What's up mga kapatid? Andito naman tayo, Ilonggo Insider, and welcome to my channel. This time around, mag-unbox tayo. So, I'm very excited mga kaibigan. Andito na ang package, came from Lazada. Ordered ko last September 13 at ngayon lang dumating September 23. So mga 1 week din, 10 days din na hinintay natin ito, and nandito na siya at last. So ano ba itong laman ito? It came from DJI official store. Doon natin in order para safety tayo at original yung na-order natin. So buksan na natin guys. I have my pair of scissors para hindi masira yung manicure ko. Ayan. Bubuksan na natin. So maraming salamat sa nag-sponsor nitong ating i-unbox ngayon. So hindi pa makikita kung ano siya, no? Buksan natin yung maganda yung packaging, at least safety siya, especially yung itong ano is gadget kasi ito. Okay, medyo nagsa-struggle tayo kung saan natin ito gugupitin. Walang magupitan. Ayun. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Ang hirap. Pitin na lang natin. Alright. And here na ta. Ito na siya guys. Tan-tadan, dan-dan-dan-dan-dan. Ayan. DJI OM4 gimbal. Ayan. Nakabalot pa siya sa plastic, so gugupitin ulit natin mga kaibigan. Okay. Ibig sabihin hindi talaga siya nabuksan from the official store, di ba? Galing, di ba? Yun. Ayan guys, oh. Bagong-bago. Wow. See. Wow. Ito po ay kasama sa binayaran natin. Ito po ay worth 1,000 pesos. Ayan, tabi na natin at bibenta natin ulit. Itong box nasa 500 pesos siguro ito. Maganda eh. Ayan. So paano ba ito buksan? Okay. Ito mahirap sa unboxing guys eh. Hindi natin napapractice kasi ito eh, kung paano bubuksan. Ayun, ito pala.
Okay. Meron siyang tape din. Ayan, naka-seal siya. Itinan natin yan. Alright. So, ganito pala nabubuksan, no? Ayan. And then, this one. Ayan. Create magnetic moment. Create magnetic moment. Ayan mga guys. So, what's in the box? What's in the box? Okay. Natatanggal ito guys. At, of course, kailangan nating buksan kung anong laman. Ayun. Ito guys, yung binayaran natin. Ito yung magnetic na kasama niya. Magnetic. Talagang may magnet. Ayun. Yung kanyang sticker. Ano pa ba? At 1,000 pesos worth ng documents. Ito na siya. Ayan, baka may gustong bumili dyan. 1,000 pesos lang po. PM nyo lang po ako. Kasama ko na, libre ko na tong box niya. At meron siyang guide guys sa paglagay ng magnetic na sticker. At yung magnet niya. Wow! This is hard. Magnet talaga. Grabe. So, ito naman guys is your choice lang naman. Meron pa siya ditong isa pang magnet na may kasama ng cellphone holder. So, ito naman is an alternative lang naman. So, mas prefer ko kasi yung mga nakikita kong review, mas prefer ko yung holder na lang kaysa dito. Okay, tabi muna natin to guys. And what's here is may kasama siyang lalagyan, pouch, Osmo pouch, and meron din siyang tali para sa gimbal natin. Ayan, ang ganda ng ano niya, kaya lang dust magnet din ito. Alright, medyo matatagalan na tayo sa ating unboxing lang. Ito guys yung sinasabi ko. Ayun, ito yung may holder na magnetized din. This will go to your phone. At ito naman yung i-attach natin sa gimbal. Okay? So unboxing lang to guys ah. I'll be reviewing this item after siguro a few days or weeks na gagamitin ko tong item para syempre alam natin kung ano yung i-review natin, na-experience natin yung item, di ba? So ito naman yung stand niya. Meron siyang kasama na po siyang stand and yung USB cable type C. Ayan, type C na siya. Wow, congratulations DJI, nagle-level up pati yung cable natin. And of course, last but not the least, ayan, here na siya, yung aking partner sa mga video. Ayan mga kaibigan, ako'y tuwang-tuwa. Ayan. Wow. Oh, sa inyo. Alis na tayo, vlog na tayo mga kaibigan. Nandito na ang aking DJI OM4. I love it. Thank you so much sa sponsor ng aking gimbal. You know who you are. Thank you so much. And guys, abangan nyo ang review ng ating DJI OM4 by Ilonggo Insider. At ito yung box, wala nang laman. Ayan. So yung box niya is worth 500 pesos din. Kung gustong bumili, pinagbibili ko na po ito. Ito lang po yung kailangan ko.
So once again, maraming salamat for being with me here this afternoon. See you again on my next video. And stay safe po kayong lahat. God bless and I love you all.